Ating pagbibigay galang sa arsobispo nitong Archdiocese ng Uzamis, Most Reverend Archbishop Martin Sarmiento Muad at sa ating kukapakuko nitong Holy Child Parish, Clarine Masamis Occidental, Reverend Father Alfredo Malalis. Mga kapatid, ito po ang kusada ng panalampalatayang katoliko o ang kursada sa pagtuong katoliko. Kaya sa ngalan ng Catholic Crusade Ministry, one of the evangelistic arms at siyang apologetics ministry ng Oasis of Love Charismatic Community, sa ating head crusader, Tatay Paul San Pablo Alima na siyang head sponsor nitong ating lingguhang programa mga kapatid, sa ating Tatay Dudong Limjuan na siyang ating head servant ng Oasis of Love Cebu, at sa kabuuhan ng ating pamilya sa CCM at ng Oasis of Love. Mga kapatid, hindi rin natin pwedeng kalimutan ang iba pang mga sponsors nitong ating lingguhang programa, mga kapatid. Gaya ni Ma'am Jenaline Espadilla, isang Catholic Faith Defender na ngayon ay nakabase sa Saudi Arabia. At si Brother Nicolay Lucenios at sa kabuuhan ng Catholic Faith Defenders, Dipolog City Chapter. Maraming salamat mga kapatid. Dahil ang kasinungalingan, papahayag ito ng paulit-ulit, ito'y magtutulog katotohanan para sa mga tao walang muwang. Kaya mga kapatid, atin ngayong sasagutin at atin ngayong itatama ang programa ng INC 1914 na kung saan kanilang tinuligsa ang programa ni Atty. Maril Yasos, isang Catholic Faith Defender, laban sa kanyang pahayag at sa kanyang pagpapatunay sa katotohanan na ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Gumana ang siyang Santa Iglesia na itinatag ng Panginoong Heso Kristo sa Jerusalem at hindi ito natalikod kaya mga kapatid sabay nating tutunghayan at sabay nating itatama ang tamang daan sa pagkakataong ito ay ipagpapatuloy po namin ng kapatid na Ramil ang pagtugon sa ilang mga sinasabi, kapatid na Ramil, gaya ng nalalaman mo, mm. nitong mga Catholic Defenders. Mm -hmm. In particular, itong grupo nung tinatawag ngayong Four Marks of the True Church. Yan yung mm -hmm. programang kinreate ni na-Attorney Marwil mm -hmm. At meron siyang sinasabi para ijustify at para naman pabulaanan sa kabilang dako yung pagkakaroon ng Iglesia ni Kristo na lumitaw sa Pilipinas. Hindi na justify naman nila sa kabilang dako mm -hmm. na yung Iglesia Katolika Apostolika Romana yun ang tunay daw na itinayo ng ating Panginoong Heso Kristo. At mabuti para hindi tayo maparatangan ng ating mga tagasubaybay, mm -hmm. atin pong pag-aaralan, iparirinig yung kanilang sinasabi, at pagkatapos atin pong ikukumpara sa mga aral na nakasulat po sa mga banal na kasulatan. Kaya nga, ano ang ipinahayag nitong grupo ng Catholic Defenders para lamang patunayan na yung Iglesia Katolika raw ang itinayo ng Panginoon Kristo at ito raw ay hindi na matatalikod o tuloy-tuloy? Pakinggan po natin sila. So in other words, here we see that Peter enjoys a special carousel. It is from on high when he speaks on matters of faith and morals. And then the Lord proceeded. Hmm. And I tell you, at sinasabi ko naman sa iyo ngayon na ikaw ay Pedro. At sa batong ito, itatayo ko ang aking iglesia. At hindi makakapangyayari sa kanyang kaharian ang impyerno. Yan ang pinagbabatayan nila, kapatid na Ramil, para patunayan ang katotohanan daw ng Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ginamit nila yung nakapaloob doon sa Matiyo 16-18. Hmm. Siguro, alang-alang sa mga ngayon lang nakasubaybay sa atin at hindi naman familiar doon sa nilalaman ng hmm. talata, talagang bang ang ating Panginoong Kristo ay nagtatag ng Iglesia at paano niya tinawag ang iglesia ngayon. Basahin muna natin yung Mateo 16-18 mm -hmm. na sabi nga natin, wala naman tayong tinututulan sa talatang ito. Pakinggan po natin. At sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia at ang mga pintuan ng Hades ay hindi magsisipanaig laban sa kanya dito sa ating binasa, kapatid na Michael, ay niliwanag ng ating Panginoong Isu Kristo na sabi niya, itatayo ko ang aking iglesia. Sabi ng Panginoong Isu so Kristo, aking iglesia, nang itatag na yun at maitayo at may mga naging kaanib na. Paano tinawag at binati ng mga apostol ang pangalan ng iglesia ngayon? Ang Apostol Pablo ang sasagot sa pamamagitan hmm. ng kaniyang sulat at alam naman po natin ang unang ang iglesia ni Kristo ang unang iglesia ay nagsimula sa Jerusalem sa Judea mm -hmm. ang tawag ng mga apostol sa iglesia ng nasa Judea Galacia 1:22 dito po sa isang salin ng Biblia ito ang ating mababasa. hindi pa ako kilalang personal sa mga iglesia ni Kristo sa Judea maliwanag dito mga kaibigan na ang iglesyang itinayo ng Panginoong Heso Kristo na nagsimula po sa Hudea, ang tawag po ng mga apostol yan, Iglesia ni Kristo. Nang sabi ni Kristo, aking iglesia. ng mm -hmm. Nang tawagin ng mga apostol, Iglesia ni Kristo. At nung nakarating niya sa dako ng mga hintil, sa pamamagitan ng pagtuturo ni Apostol Pablo, na bago ba ang pangalan ng iglesia ngayon? Hindi po. Pakinggan po natin ang Roma 16.4, babasahin ko rin ang talatang uh, 16, kapatid na Michael, para makita na kahit ito'y nagsimula sa Hudaya, nakarating man sa dako ng mga hintil, mm -hmm. eh hindi po nagbago ang pangalan ng tunay na iglesia. 16.4 at babasahin ko rin ang talatang 16, na ipinain ang kanilang mga leeg dahil sa aking buhay, na sa kanila'y hindi lamang ako ang nagpapasalamat, kundi naman ang lahat ng mga iglesia ng mga hintil. Mangagbatian kayo ng banal na halik. Binabati kayo ng lahat ng mga iglesia ni Kristo. Kung paanong ang iglesia sa dako ng Hodea, tinawag po sa pangalang iglesia ni Kristo, nang nakarating ito, kapatid na Michael, sa dako ng mga hintil sa Europa, sa Asia Minor, yung tinatawag na Turkey, mm -hmm. sa Grecia. Ang tawag po ng mga apostol sa Iglesyang itinayo ng Panginoong Heso Kristo ay Iglesia ni Kristo. Kung hindi. napapansin ninyo mga kapatid, kung paano nila binibigkas ang katagang aking Iglesia ni Ramil Parba at ni... Michael Sandoval na siyang mga host nitong natukang programa ay sadya nila itong ini-emphasize. Pakinggan po natin. At sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia. Aking iglesia. Sabi ng Panginoon Kristo, aking iglesia. Aking iglesia. Para iyon mga kapatid, para ma-emphasize na ang tatag na iglesia ay kay Kristo. No? Ang iglesia na tatag ni, ng Panginoon, ang iglesia ay kay Kristo. Kaya ini-emphasize nila iyon. Tinututulan ba ng Santa Iglesia na nagtatag talaga ang Panginoong Heso Kristo ng kanyang iglesia? Of course, hindi. Dahil tayo iyan. Pero bakit ini-emphasize nila ang katagang aking iglesia para ipa-insist nila na ang iglesyang iyon ay iglesia ni Kristo dahil nga daw ang iglesia iyon ay sila dahil iyon ang ipinangalan ni Felix Manalo. Mga kapatid, kaya nila ini-emphasize na ang iglesia ay kay Kristo, iglesia ni Kristo, kasi nga daw sila daw iyon. Bakit daw? Kasi nga, hindi naman sila iyon. Dahil tatag naman sila ni Felix Manalo. Tapos kung mamamahayag sila mga kapatid, dadagdagan nila ng mga talatang gaya ng mga ito. Ah, nang itatag na yun at maitayo at may mga naging kaanib na, paano tinawag at binati ng mga apostol ang pangalan ng iglesia ngayon? Ang apostol Pablo ang sasagot sa pamamagitan hmm. ng kaniyang sulat at alam naman po natin ang unang ang iglesia ni Kristo, ang unang iglesia ay nagsimula sa Jerusalem, sa Odea. Ang unang, ang iglesia ni Kristo, ang unang iglesia. Kung napapansin ninyo mga kapatid, gumamit si Mr. Ramil Parba, ang isa sa mga host ng naturang programa ng katagang unang iglesia. Ngayon ang tinutukoy ba na unang iglesia na kanyang sinasambit mismo ay siyang iglesia na tumayo o sumulpot sa Pilipinas noong 1914 sa pamamagitan ni Felix Manalo? Hayaan ting ang kanilang mismong pasugo, ang kanilang official magazine, ang siyang pasaguti natin dyan, mga kapatid. Mababasa sa pasugo, March to April 1992, page 22, na ito ang ating mababasa. Ganun din naman sa Pasugo, January to March 1995, page 8 na ito ang ating mababasa. Mga kapatid na pakalinaw na inaamin nila no sa pamamagitan ng kanilang sarili ding mga published na mga uh, magazines no na siyang pasugo Napakalinaw na inamin nila iyon mga kapatid Pero iginigiit pa rin nila mga bagay-bagay Sa pamamagitan ng pag-aangkin O pagkuha ng mga talata sa Biblia hmm. Ang tawag ng mga apostol sa iglesia ang nasa Hudea Galacia 1.22 dito po sa isang salin ng Biblia Ito ang ating mababasa Hindi pa ako kilalang personal sa mga Iglesia ni Kristo sa Hodea. Kung napapansin ninyo mga kapatid, gumagamit sila ng samut saring Bible versions. Hindi sila mapalagay sa isang Bible version lamang mga kapatid. Bakit? Simple ang sagot dyan para pumabor sa kanila ang mga talatang babasahin nila para mas madalas nilang mabanggit o mabasa ang katagang, ang katagang Iglesia ni Kristo na siyang ipinangalan ni Felix Manalo sa kanyang sekta noong 1914. Dahil mga kapatid, kung babasahin natin ang magandang balita Biblia, isang versyon ng Biblia, babasahin din natin ang sulat ni San Pablo patungo sa mga Kapitulo 1, versikulo 22, na siya rin binasa ni Mr. Ramil Parba, ito ang ating mababasa. Hindi pa ako kilala noon ng mga Kristiyano sa Hodea. At kung gagamit din tayo, babasahin din natin ang Dewey Reims na isa ring Bible version, no? Ganun pa rin ang ating talata na ating babasahin, ang sulat ni San Pablo patungo sa mga taga-Galacia, Kapitulo 1, versikulo 22. Ito naman ang ating mababasa. But I was unknown by face of the churches of Judea, which were in Christ. Ngayon mga kapatid, bakit iba-iba ang mga terminolohiyang ginagamit sa kada Bible versions na ating binabasa? No? Hindi lahat doon ay mababasa ay Iglesia ni Kristo or mga Iglesia ni Kristo. Mali ba ang ibang translations? Tama ba ang ang binasa ba ni Mr. Parba ay siyang tama lamang na Bible translation? Ang sagot ay hindi. Dahil kung papansinin natin, no, ang mismong ginamit na Bible version ni Mr. Ramil Parba, ito ang ating mapapansin. Hindi pa ako kilalang personal sa mga Iglesia ni Kristo sa Hodea. At ito pa ang isa Mangagbatian kayo ng banal na halik. Binabati kayo ng lahat ng mga iglesia ni Kristo. Mga kapatid, kung i-review natin ang ating mga natutunan noong tayo elementary pa lamang, mga grade schoolers pa lamang, kung inyong napapansin, paano ba isinulat ni San Pablo, apostol ng ating Panginoong Isokristo? ang mga katagang mga iglesia ni Kristo. Ito ba ay proper noun or common noun? Gaya ng nasabi ko kani-kanina lang mga kapatid, kung babalikan natin ang ating mga natutunan sa ating pag-aaral ng no, elementary days pa lamang, hindi ba't ang proper noun na siyang tumutukoy sa siyang tiyak na pangalan ng isang bagay, tao, no? lugar ay ginagamitan ng capital letter ang unang letra nito samantalang ang common noun ay small letter ngayon mga kapatid bakit natin tinatalakay o bakit natin adini uh, discuss ang correct uses of noun dito para mga kapatid para discuss natin o para malaman natin mismo kung ano nga ba ang tunay na pakahulugan ng nababasa natin sa Biblia dahil hindi natin pwedeng basahin ang Biblia na basta basa lang tayo ng basa, no? No? Hang, hanggat sa kung anong ating mababasa, yun ang ating paniniwalaan. Dahil gaya ng mababasa natin sa Ebanghelyo ni San Mateo Kapitulo 24, versikulo 15 na unawain ang ating binabasa dahil sa meron naman tayong pang-uunawa na ibinigay ng ating may kapal, dapat nating gamitin at unawain, gaya ng ating mababasa sa Bibliya na unawain ang ating binabasa. Dahil kung hindi natin mauunawaan kung anuman ang pakahulugan ng ating binabasa, malamang hindi natin maiintindihan kung anuman talaga ang kahulugan nito. Sa bagay mga kapatid, hayag namang inamin ni Mr. Jose Ventilacion, isa sa mga debaters at ministro ng ng INC 1914 at ni Felix Manalo na sila ay hindi na gumagamit ng grammar o hindi na bumabase sa grammar. No? Kung ano ang mababasa sa Bibliya kahit mali-mali ang grammar na ginagamit, ah, basta, yun na yun. we, we do not base, we do not base our doctrine or our teaching in the Church of Christ simply by means of grammar. Kaya mga kapatid, kung ating babasahin ang ibang mga versions sa Biblia, you no? Know, sa sulat ni San Pablo patungo sa mga taga-Galasya, Kapitulo 1, Versikulo 22, ay hindi natin, may ibang versions na hindi naman talaga natin mababasa ang mga iglesia ni Kristo dyan sa talatang iyan. Dahil bakit? Dahil hindi naman proper noun ang tinutukoy doon ni San Pablo kundi common noun, no? Dapat nating balik-balikan kung ano man ang ating mga natutunan noon, no? Iba po ang proper noun at iba po ang common noun. Ngayon mga kapatid, ang talatang ginamit ni Mr. Camille Parba, ang host, isa sa mga host ng Tamang Daan mga kapatid, gumamit siya ng sulat ni San Pablo patungo sa mga taga Galasya at sulat ni San Pablo pa rin sa para sa mga taga Roma ngayon mga kapatid kung gagamitin lang natin ang ating mga isipan alin iglesia ang matatagpuan doon sa mga lugar na iyon sa Galasya at sa Roma sila ba na iglesia ni Kristo daw pero itinatag lamang ni Felix Manalo noong 1914 sila ba ang iglesia ang matatagpuan natin sa mga lugar gaya ng Galasya at sa Roma na siyang ginagamit na basihan ni Mr. Ramil Parba mga kapatid alam nyo ba na ang Galasya ang lugar na tinatawag na Galasya at ang lugar na tinatawag na Antioquia ay matatagpuan sa iisang country or bansa ngayong modernong panahon, yun ay ang Turkey. Ngayon mga kapatid, alam nyo ba na si San Ignacio na siyang unang nagbansag ng pangalang Katoliko or Katolika sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana ay isang ubispo ng Antioquia Mga kapatid, dyan palang mahahalata na natin, no? Na kung aling iglesia nga ba ang matatagpuan doon sa mga lugar na sinulatan ni San Pablo na ngayon ay matatagpuan natin sa banal na Biblia. Siguro naman mga kapatid, hindi na natin itatanong kung aling iglesia ang matatagpuan sa Roma, no? Na siyang sinulatan din ni San Pablo, apostol ng Panginoong Hesus Kristo, na siyang uh, binasehan, no? Ginawang basihan ni Ramil Parba ang host ng Iglesia, ah, no, ang host ng Tamang Daan, no? Kung ganoon mga kapatid, bakit nila ginagawang basihan iyon ni eh? ang mga iglesia na matatagpuan doon ay hindi naman sila, kundi tayo naman. Ngayon mga kapatid, ano pa ang kanilang mga pahayag? Gamit ang kanilang programang ang tamang daan. Natutunayang ba nila na ang Panginoon Kristo ay nagtayo ng tunay na iglesia? At kung nagtayo, paano raw ito tinawag ayon din daw sa Biblia? Pakinggan po natin itong isang aklat, Katoliko Religion, Doctrine and Practice. Mababasa po natin sa mga pahina 442 hanggang 443. Ang sabi rito sa, sa ating wika na po, si Jesus Cristo ba ay nagtatag ng iglesia? Oo, mula sa lahat ng kasaysayan, kapwa panlupa at hindi pangkabanalan. Gayon din mula sa Biblia na kinikilalang isang makataong kasulatan, ating nalaman na si Jesus Cristo ay nag tatag ng isang iglesia na mula sa kauna-unahang panahon ay tinawag na sunod sa kanyang pangalan ang iglesia Kristiana o ang iglesia ni Kristo. Mga kapatid, kung inyong pakikinggan ang binasa ni Mr. Ramil Pagbalo, no? kung makinig lang kayo ng makinig hindi niyo na gagamitin ang inyong isip no kung opo lamang kayo nang opo sunod lamang kayo ng sunod kung ano man ang binabasa ng mga ministro malamang para sa inyo uy umamin pala ang ang Santa Iglesia Katolika no na iglesia ni Kristo nga ang itinatag ng Panginoong Hesukristo alam niyo ba mga kapatid na hindi lamang sila ang sekta na gumagamit sa pangalang Iglesia ni Cristo. Kung babasihan nila ang mababasa no sa aklat na kanilang ginamit, aklat na Katoliko na kanilang ginamit o oh, oh, kita, Iglesia ni Cristo ang mababasa na itinatag ng ating Panginoong Kristo umamin talaga ang Iglesia Katolika. Mga kapatid hindi ba pwede rin i-claim iyon ng iba pang gumagamit ng pangalang Church of Christ o Iglesia Ni Cristo dahil sila man din ay gumamit din sa pangalang iyon sa kanilang sekta? Mga kapatid, bakit hindi mismo pasugo nila ang pasasagutin natin? No? Ang pasugo na siyang ginamit ni Father Darwin Gitgano sa grand debate nila ni Lani Ramil Parbang, siyang mismong host ng Tamang Daan. Ang siyang pasasagutin natin ngayon. Atin ngayon silang panoorin. Itawag kinig pasugo magasin o kinahanglan dili ni nila supakon. Nagingon din ni mga eksunan sa page 8, Gula, January to March 1995. the Church of Christ has totally become the Catholic Church although writers and historians continue to treat both as synonymous Matod pa bisayon takine ang iglesia ni Cristo na himo nga iglesia katolika O matod pa nining maong libro nga ang mga writers o mga historian gikonsider ni sinonimos. unsa may sinonimos. Different word but the same meaning. Ngayon mga kapatid, bakit nga ba Church of Christ ang nakasulat dyan sa mismong aklat ng ng Santa Iglesia, no? Inamin ba ng Santa Iglesia na Church of Christ nagawa ni Manalo, natatag ni Manalo ang ang siyang tatag ng ating Panginoong Isu Kristo base sa aklat na kanilang binasa? Sila ba talaga ang tinutukoy dyan? O inaangkin lamang nila ito? Mga kapatid, mababasa sa Catechism of the Catholic Church na siyang aklat na kung saan doon mababasa ang mga official na na turo at opisyal na doktrina ng Santa Iglesia mababasa natin sa CCC or the Catechism of the Catholic Church paragraph 811 ito ang ating mababasa This is the sole church of Christ which in the creed we profess to be one holy, catholic, and apostolic Kaya mga kapatid, mga kapatid kong miyembro ng Iglesia ni Cristo natatag ni Felix Manalo huwag masyado excited na di po mababasa ang Church of Christ doon sa libro katoliko ay kayo na iyong tinutukoy ng mismong librong iyon mga kapatid, hindi po dahil ayon nga sa Catechism of the Catholic Church paragraph 811 this is the sole Church of Christ meaning to say ito ang bugod tangi at nag-iisang iglesia ni Kristo kaya ang sinasabi doon sa aklat na ginamit ni Mr. Pagba, hindi naman kayo. Hindi naman ang Iglesia ni Cristo or Church of Christ na tinatag lamang ni Felix Manalo noong 1914. Kung hindi, ang nag-iisa at bukod tanging Iglesia ni Cristo, ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ano nila ipinaliliwanag yung huling bahagi na hindi raw makapangyayari yung kapangyarihan ng impyerno sa iglesia. Pakinggan po natin. And finally, anong sabi yan, I will be with you always until the end of time. So, ito ay Catholic in time and eternity. Wala pong magaganap na pagtalikod. Wala pong apostasy. Kasi kawawa naman si Kristo. So, sabi, makakasama ninyo ako. It presupposes na may kasama siya. E eh, paano kung natalikod ang iglesia, abay, naglalakad si Kristo so mag-isa na lang. <laughs> o, oh, madidipit yung kanyang sinabi doon sa Matthew chapter 28, verse 20. So, hindi po matatalikod ang iglesia. O, oh, yan ang kalilang talagang definite stand, kapatid hmm. na Ramil, na yung iglesyang itinatagpo ng ating Panginoong Kristo, wala raw pagtalikod, walang apostasy. At may pinagbatayan talata, yung Matiyo 28.20. Teka hmm. muna kapatid na Ramil, baka isipin nila, tutol tayo doon sa talata na kanilang ginagamit. Hindi ho tayo tutol sa nasabing talata. Tama yung nilalaman ng talata, tama yung pagkabanggit nila sa talata ang tinututulan po natin yung kanilang maling konklusyon mm -hmm. na ang sabi ho nila, walang naganap na pagtalikod sapagkat kung titingnan natin sa ibang sulat ng mga apostol, Apostol Pablo mm -hmm. rin, makikita natin na mayroon talagang naganap na pagtalikod. Pero unahin natin yung Mateo 28:20 20 Ay. na kanilang pinagbatayan. Ano bang nakapaloob mismo sa talatang yun? Ay, ang, ang hindi pinapansin ni, ni Atty. Eliasos mm -hmm. at saka mga gumagamit nito sa bagay, mga lumang tungtugin rin to kapatid na Michael. Mm -hmm. Pakinggan po natin ha, itong 28 20, ito ay nasa uring kondisyonal. At pahayag mismo yan ng mm -hmm. Panginoon Sokristo oh, nang na nagtatag ng iglesia. Oh, uh, ito, pakinggan po natin. Na ituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. At narito, ako'y suma sa inyong palagi hanggang sa katapusan ng sanglibutan. Alin lamang ang uh, ipinagdidiinan ni Atty. at ng mga Catholic faith defenders at mm -hmm. ng mga pari pa sa talatang ito na aking binasa, yung huling bahagi lang. Yung last part lang. Na eh. Sabi ng Panginoong Sukristo, ako'y suma sa inyong palagi mm -hmm. hanggang sa katapusan ng sanglibutan. Kaya kung matatali ko daw, ang sabi kanina, wala kong apostasy kasi kawawa naman si Kristo, so, sa niya, makakasama ninyo ako. It presupposes na may kasama siya. E eh, paano kung napalikod ang iglesia, abay, naglalakad si Kristo so, mag-isa na lang. <laughs> oh, Madidipit yung kanyang sinabi doon sa Matthew chapter 28, verse 20. So, hindi po matatalikod ang iglesia. Uh, yan ang wala sa talata. Hmm. Kasi Kapatid na Michael, ito, sa gaya ng sinabi ko kanina, ito conditional. Sasamahan ng Panginoong Sokristo ang iglesia niya, ang kaniyang mga alagad, mm -hmm. pagka na-meet yung mga naunang requirements. Sapagkat na, sa unang bahagi pala ng salita ng Panginoong Sokristo. Balikan ko ha, 2820. Na ituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. At narito, ako'y suma sa inyong palagi hanggang sa katapusan ng sanglimutan. Ito ang dapat nating maunawa. Mm -hmm. Hindi yung huling bahagi, pagkatapos, yung requirements ay hindi na-meet. Mm -hmm. ang, ang sabi ng Panginoong Kristo sa Kanyang mga alagad, ituro ninyo sa kanila na alin, ganapin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. Sa makatwid, ang requirements ang dapat na ituro ang ipinag-utos ng Panginoong Heso Kristo. Una yun. Hindi lang yon kailangan ganapin. Pag sinabing ganapin, ang katumbas, to Kaya ituturo yung salita ni Kristo, yun din ang aral ng Diyos. Opo. Tuto pa rin pagka naituro at tinupad yung aral, anong tiniyak ng Panginoong Heso Sasamahan iyong iglesia o mga alagad hanggang sa katapusan ng sanglibutan pero ang kung ang ituturo aral lang demonyo kapantay hmm. na Michael ay wala nang ng Panginoong su Kristo ang totoo hindi lang itinuro yung aral ng demonyo yun pa ang sinunod eh eh, eh dalawa nga eh di ba hmm. doon sa ating binasa ituro aral ni Kristo kailangan ganapin aral ni Kristo eh ito sa dito mamaya patutunayan natin ang itinuro aral, aral ng diablo tinupad aral ng Diablo. E mm -hmm. eh, paano, paano sasamahan ng ating Panginoon Kristo? Mga kapatid, sasamahan lang daw ng Panginoon ang siyang iglesia na kanyang kung mamimit ang requirements requirements na siyang uh, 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 ginawa nilang o ginamit nilang terminolohiya doon no sa mga turo at sa mga itinuro ng Santa Iglesia. Hayag na pinapakatangan nila o inaakusahan nila ang Santa Iglesia na nagtuturo at sumusunod sa agal ng demonyo. Mga kapatid, totoo kaya iyon? Yan ang sagot. Yan ang tanong na sasagutin natin sa susunod na episode nitong ating two-part special. Abangan ang part 2 ni itong ating two-part special na ng two, itong ating, ating krusada ng pananampalatayang katoliko. Mga kapatid, ating sabay na itatama ang tamang daan ng Iglesia ni Kristo na ni Felix Manalo noong 1914. Mga kapatid, sa nga nalamang ng Catholic Crusade Ministry, ang Evangelistic Arm at Apologetics Ministry ng Oasis of Love, Charismatic Community, ito na lamang si Brock Means, Peace!